Alright, so isang magandang umaga po dito po sa Barangay Dampalit. So nandito tayo sa mismong kanto ng simbahan ng Santo Rosario Parish Church, kung saan ay ito po ang simbahan na aming sinisimbahan po rito, no? So yan po yung Santo Rosario Parish Church na lugar kung saan ay malapit lang dito yung Dampalit Mega Dike. So yung kadiretsuhan po nito na nakikita niyo po sa aking video, ayan po ay didiretsuhin po natin, natatahakin po natin patungo po sa Dampalit Mega Dike. Yung sa gawing kanan ko naman po, yun po ay patungo po ng Panghulo. At yung nasa gawing kaliwa ko naman po na paakyat po ng tulay ay ito po yung lugar na papuntang Barangay Hulong Duhat, no? So ito naman po yung lugar ng M. Sioson Street. Ayan. Tapos yung kadiretsuhan naman po yan ay palabas po ng Muson sa Concepcion. Patungo rin po yan sa lugar ng Monumento. So yan po, no, makikita niyo po sa aking video. Ayan. So kung galing po kayo ng Panghulo, kakanan naman po kayo. Kapag galing naman po kayo ng Barangay Hulong Duhat, ay kakaliwa naman po kayo. So didiretsuhin po natin to at mag-update po tayo sa mga latagan po dito sa Dampalit Mega Dike. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, so ito po yung green gate na dati kong tinutukoy sa inyo, itong lugar na to. Ito po yung patungo sana sa loob, no, kung sakaling makakapasok tayo ng motor, no. Ito po yung Road 5 area na papasok po sa Mega Dike. So hindi tayo makakapasok dito dahil sarado po ito. At meron pang way para makapasok tayo, doon naman tayo papasok sa may Merville Subdivision. So tutunguin pa rin natin siya at doon tayo dadaan para makapasok po tayo sa Dampalit Mega Dike. Ito po yung lugar ng Road 5 na sinasabi ko po sa inyo noong nakaraan na hindi po tayo makakapasok dito dahil sarado po ito at naka-ongoing po itong harapan na to, no? So pupunta tayo ngayon sa Merville para diretso natin yung mga update natin, no? So ito po, yan, binaybay po natin paunti-unti at pupunta tayo sa may kanto ng Merville para makita nyo po kung saan yung papunta, no, pag nandito na po kayo sa Barangay Dampalit, Malabon, Metro Manila. So ano na to ay M. Sioson Street, Dampalit, Malabon City. So malapit na tayo sa may kanto at kakanto tayo rito at tuturo din natin yung papasok, no. So kakanan tayo rito. So nandito tayo sa may kanto ngayon ng Merville Subdivision. So ito po yung kanto. So ito po yung kanto. So wala na po dito yung arko na nakalagay dati, no. Dati kasi may arko rito. So ito po yung pinaka way, no, na papasok po sa Dampalit Mega Dike. So ayan po at diretso na tayo. So yeah, meron naman po dito mga nakalagay na signage, no. So dito yung papasok ng Mega Dike this way. So ayan po. Nakakanan na po tayo. At kakaliwa naman po tayo dito, no. So straight ahead lang po tayo dito sa Mega Dike. So ayan po, may mga signage naman po at ito po yung kadiretsuhan na po, no, na ating babaybayin. Papasok po sa Dampalit Mega Dike. Alright guys. So ang kagandahan lang kasi dito sa loob ng Mega Dike, pagpasok mo ay pwede ka nang makapamili ng mga gusto mong ulamin, no? Karamihan dito at karaniwan na makikita niyo po rito ay yung mga alimango. So mga alimango po yung mga latag dito, alimasag. So may mga tumpok-tumpok din po kayong mabibili dito sa Mega Dike. Pagkatapos nyo nang mamili ay pwede na kayo mag-exercise, pwede nyo na kung anong gawin nyo na mag-exercise po dito, no? Kasi ito po ay isa sa dinarayo po ng ating mga kababayan na iba't ibang lugar na tumutungo dito. So kasyang-kasya rin po dito yung mga 4 wheels kapag kayo po ay darayo o mamimili at mag-ehersisyo, no, dito sa Mega Dike. So papasok na po tayo. Ito po yung paakyat ngayon dito sa
Mega Dike. So kakaliwa tayo dyan. So papatayin po muna natin ang ating video. Ikot po, ikot. Ikot, 300 lang yan, kuya. Ito, 400. Ang per kilo po, Lahatan. alahatan. Opo. Auhuli lang yan. Ngayon lang pinandaw yan. Ikot muna ate. Salamat po. Sada, sada. So yung presyo po doon ng mga nabungaran natin, no. So presyo ng alimango lahatan 300 pesos. So napakamura no, ang dami. Mahigit 1 kilo yung latag ng alimango, no. So diretso tayo at mag-update pa tayo sa ibang mga latagan dito sa Dampalit Mega Dike. Maghahanap pa tayo ng mga bentahan ng mga alimango na ating pong mapupuntahan at may update sa ating video, no. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na maghahatid pong muli ng mga latagan dito sa Dampalit at mag-aalam-alam ng mga presyo ng latag po dito ng alimango. Let's go! Alright, so sa mga so dito yung mga latag po dito, no, ng mga limasag, oh. Lahat po. Opo, lahat na. Lahatan po yung mga bentahan. Matataba 5. Saan lang yan? Pag mo na. Ito na lang sa amin, no? Oo. Taba po. Yan. Diyan din po sa mga hipon. Saan lang po. Saan? 150 tsaka 100. Puro blue crab pala nandito, no? Isa ganon, bossing. 150. 150. Ibalik muna ako, te. Salamat. So 150 po yung mga tumpok, no, na kada bilao. Tapos may mga latag din dito. Alimango, hipon puti. Boss, baka gusto mo to, 300 na lang lahat. Alahatan 300. Kaya lang wala nang sipit, no. Tanggal na. Eh dito pa magkano? Ito, 500 lahat eh. Ito, 800 to. Ito, puro babae naman lahat pre, oh. Isa lang lalaki yun lang. Diyan pa magkano? 800 na. 800 pa puro babae. Isa lang lalaki. Mahigit 1 kilo to. Ito kasi pilina yung Pinina. Nilagay ko. Mm. Hinalo ko lang. Ito dito, halo. Ito, 500 dito. Ito, mga bakla naman. Mga bakla. Ay, matatabay mga bakla. Alahatan po 500. Ang dami na nito. 500 pesos. 300. Sige po kuya, salamat po kuya. Sige. Salamat. Presyo 500, 800 babae. Tapos yung isa madami na rin, lahatan na rin yung bentahan nila. So dito ganito rin dito, lahatan din yan. Sa mga ganyan kalalaki, 250 na lang. 250 isang ano, lahatan din. Ito 250 lahatan. Ganitong karami yung mga alimango. So mga nakalagay sa hugasan ng ano tawag dito, palanggana. So 250. 250 ganung kalalaki lang po yung alimango. Okay boss, salamat. Tapos dito mga isdang kitang naman. Tapos may mga tulingan. Kitang tulingan, puti. Isa tumpukan po ng tulingan na magkano? 250 lang po kilo.
Ah, 250 per kilo. Pero sa ganito po, Ito po, 150 lang po sa... 150 po tumpok. Ito po, 1 kilo, 300. 300 po isang kilo sa malalaki na po, no? Opo, nakita. Sa tulingan po, 250. 250 po. Ayun po, 250 ang kilo. Yun yung mga presyo rito sa Mega Dike ng kanilang mga isda. Salamat po, Nay. Thank you po. Thank you po. Pili na. Tapos may mga tumpok, oh. Eto, dito makakabili kayo sugpo. Magkano kilo po sugpo? 1, 2. Ganyan kalaki po yung mga sugpo, oh. Tapos may mga alimasag. Sa alimasag po, ayun po yung mga presyo dito, no? May mga asuos din po ng mga tumpukan. Kahit na maulan dito sa Mega Dike. Ayun, tumpok po yun. Oo, isda. Hindi yung... 1 kilo yan. Ay, 1 kilo po. Ayan po yung kilo. 1, 2. So, maganda yung mga sugpo nila dito. Fresh na fresh po yung mga sugpo. Ayan, no, minsan lang tayo makakita dito ng mga sugpo na latag po dito sa Mega Dike. Pero karaniwan na nakikita po natin dito ay mga swake. Pero sa sugpo, murang-mura na po ito sa 1, 2. Pag binili niyo po yan sa market ng Ubando, ay pumapalo po yan ng 1.5, 1.6. Salamat po, thank you. Ito, mga lahatan na rin dito, oh. Mga alimango. Sa ganito po, magkano pag lahatan? 350. Ito po, 250. So ito po yung 350. Marami na rin, no? Lahatan na po, napakamura ng mga alimango natin dito, oh. Pwede na, no? Sa mga latag po nila dito ng mga alimango. So mga fresh alimango po yung mga bentahan po dito sa Dampalit Mega Dike. So ito po yung mga presyo ng 250. Ayan. Hindi na kayo bili yan lahat. Lahatan na po, no? Salamat po, thank you. So yun po yung ating ina-update dito sa mga alimango, sa mga gusto o sa mga masugid nating taga-subaybay sa ating vlog. Ay dito kayo makakabili ng mga fresh alimango sa murang halaga. May 250 tayo, lahatan na, no? At talagang solid yung mga fresh na fresh natin mga alimango dito sa Dampalit Mega Dike. So dito naman mga bentahan naman, mga alimasag, ganun din, alimango. So halos lahat ng ating maikutan na yan, no? Lahatan din po ito. Apo, Sa ganyan magkano po pag lahatan? alimango? Opo. 450. 450 lahatan na po. Diyan din po ganon. Hindi, 250 lang. 250 lang po. Sa ganun 250. Tapos yung mga alimasag din po rito. At yung mga biya, no? Sa mga bangos na pag ganyan, 150 o isa. isang piraso. Ah. Sige po, Nay, salamat po. Thank you po. So yung mga update natin dito, no? Mga alimango, alimasag, nalatagang biya. Ayan po ang ating makikita rito na mga bentahan po dito sa Dampalit Mega Dike. Sa lahatan dito, hindi na po kayo lugi kapag bumili kayo, at lalo pag nakita nyo pa yung napakamura po ng bentahan nila dito ng mga alimango, no? At talagang makakatipid at sulit ka sa mga presyo. Bago tayo tapos dito sa ating vlog sa Dampalit Mega Dike, ay tayo ay mag-exercise, pero maulan na panahon ang ating nadatnan ngayon dito sa ating bansang Pilipinas, no? At sa Dampalit Mega Dike. So maraming mga bicycle ang mga nag-exercise dito at paikot-ikot. Tayo naman ay dala natin motor at iiwanan natin. Tayo naman ay magja-jogging at magtutuloy-tuloy ang ating pag-exercise, no? Pero bago natin tapusin to, maghahanap pa tayo ng
mga latagan pa rito sa Mega Dike at iikot pa tayong muli. So shoutout sa ating mga kaibigan dyan, no? Mga OFW sa ibang bansa. At sa ating mga content creator na sila Ner TV Vlog. So ganito kaganda ang Dampalit Mega Dike, no? Nakikita niyo po sa aking video. So ang magandang punta rito ay araw po ng Sabado at Linggo at marami po kayo mapapamili na mga alimango. So yung mga latagan dito na ating mga nakikita, so yan mga galing pa ng iba't ibang lugar yan. Yan po ay galing po ng Bulacan at dito po sila nagtutungo at dito po sila nag-aahon ng kanilang mga kalakal na mga nahuling mga alimango o iba't ibang laman dagat na kanilang nahuhuli. So dito na pinupukot yan at yung mga alimango po kasi dito nahuhuli po yan sa mga bintol o sa mga pukot o yung mga ginagawa na sa mga pilapil. Yan po nila na dudukot yung mga alimango. Kaya ang mga alimango po ay pili na po dito kapag binili nyo po at matataba na inyong maiuulam, no? Matatabang mga alimango. Ang kaganda po sa mga alimango po dito, kung bibili po kayo, bili nyo po yung bakla na alimango. Yun po yung pinakamataba sa lahat po talaga, yung baklang alimango, no? So yun po yung mga update natin dito at iikot pa tayo at dilipat pa tayo sa ibang area. So ang ganda ng tanawin, no? Dito sa Dampalit Mega Dike. Tuloy-tuloy ang ating mga cyclista na umiikot at nag-e-exercise, no? Dito sa Dampalit Mega Dike. Ang lalaki ng mga alimango. Solid sa laki. Ito sa lalaki magkano po? 700 po. 700 po. Ito kalalaking mga alimango. May jahan yung iba. Tapos may 1 kilo. Lalaki. 700 po? 700 ang per kilo. Dito sa babae, 800 lang. Sa babae po, ito yung babae. Ito po yung 800 pesos. Tapos yung kitang po tay, 350 ang per kilo. Press na press po yung mga latag nila dito. Sige po tayo, salamat po. Thank you. So tuloy pa tayo dito. Tayo ay magsisimula na mag-jogging at meron tayong nakikitang drone. Ayun, no? Tumusunod sa nakabisikleta. So yun po yung presyo ng alimangon ni Kuya. Ang lalaki, no? Medyahan. Ang presyo ay 700 mga lalaki. Tapos yung presyo ng babae ay 800. Tapos yung kitang po ay 350. So ganun kasolid po yung mga bentahan po dito ng alimango, no? Dito sa Dampalit Mega Dike. So medyo pinuputol-putol natin yung vlog natin, no? Kasi nga medyo may layo-layo kasi dito yung bentahan po ng mga alimango. So dito may mga pumupukot pa rin po at may mga latag na mga ayan, no? Mga alimasag. Ayun, mga alimasag nila, mga tumpok-tumpok din po. Ayun. Magkano isang bilao? 100 pesos. Kada bilao po dito ng mga alimasag. Bossing, salamat. Thank you. So dito yung mga nagsisimula mamukot, no, ng mga alimango. Yan po yung mga ginagamit nila, no, na mga bubo. Kung tawagin natin, ayan, no. So galing pa yan sa ibang lugar, dito sa mga taga Bulacan. Tapos dito sila malapit sa Mega Dike. Dito po sila nagbebenta ng mga alimango nila. So yun po yung mga alimango nila dito na mga bentahan, no. Tapos mga alimasag. Tapos ang dami, mga tumpok-tumpok po yung mga bentahan dito ng mga alimasag po nila, oh. Ayan ang mga bentahan po dito. Tumpok-tumpok. Ayan ang mga tumpukan po ay 100 pesos. Daming alimasag, no? 100 lang ito po. Hindi pa tapos? Hindi pa tapos? Yun yung mga bubo na ginagamit nila dito.
panghuli ng mga alimango, limasag o yung mga ibang sumasagap na mga isda. So iikot pa tayo, no? At hahanap pa tayo. Sa akin, wala pang kalating kilo na po. Ni Kuya, Ako na. oo. Sino kuya? Hindi ito kanina nakataya. So yun po, at 100 pesos yung mga bentahan po nila dito ng mga alimasag na nakabilao. Alright. So abante ulit tayo, no? At hanap pa tayo dito. Yun po yung gamit nila panghuli ng mga isda, alimasag, hipon na sumasaga po sa bubo nila na ginagamit. Yung iba naman na mga nagbebenta dito ay yan, yung iba ay pukot, no? Yung mga kinakapa nila sa mga pilapil ng kanilang mga alimango. Yun ang pinakamataba, yung mud crab na kanilang dinudukot sa mga pilapil. So magagaling mga magsidukot yan ng mga alimango at may ginagamit silang pangalawit. O minsan ginagamit nila paa nila, tapos dinidikdik nila sa putik yung alimango, o kaya yung hawak nilang gamit na panungkit sa ilalim, yun yung pangalawit nila, yun ang pangdudukot nila at sisipitin po yun at mahihila na po nila yun at lalabas na yung alimango. Yun po yung kagandahan at alam nila, kaya iniwasan din po nila masingit, no? So dito si Kuya, oh, nakahuli. Ang laki na nakahuli ni Kuya dito, nakawala, lumundag, no? So pamansingan din po kasi itong area na to, free entrance at free ka rin mamamansing dito, no? Marami sa ating mga fisherman ang nandirito para mamansing ng mga isda dito sa Dampalit Mega Dike. Alright, so ito po yung pabahay po ng Nabotas City. Ayan po yung building na yan na mataas at may mga kabahayan na sa mga nasa ibaba. Yan po yung mga bungalow na house dito sa Tansa, Nabotas City, no? Kung saan dati tayo dyan nakatira at ngayon ay nasa Nabotas proper na tayo ng barangay NBBS Dagat-Dagatan. So ganyan po yung mga tinatambakan po rito, oh, ang haba. Yan po yung tinatambakan po dito, no, sa kabilang side ng Nabotas. So nandito tayo para sa mga in-update natin at nakakita naman tayo ng mga alimango na ang ganda ng bentahan po nila. Ang bentahan po nila ay lahatan na, solid, talaga napakaganda ng mga presyuhan. Maliban na lang po talaga sa mga malalaking mga alimango, pero yung lahatan talagang bentahan nila dito ay napakamura. So mayroon tayong 350, no, sa mga ano, at mga alimasag nila ng mga tumpukan sa halagang 100 pesos at 150. So yan po yung ating in-update dito sa Dampalit Mega Dike. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer at tayo po ay nakapag-enjoy dito sa ating vlog sa Mega Dike. So shout out sa ating mga kaibigan, no, sa dyan sa project natin. Bilang isang safety officer sa mga project site ng fit out at mga structural, so shout out sa mga kaibigan ko dyan na sila Betchay, Dayan, shout out sa inyong lahat dyan, Fernan, Byongski, Johnny, at syempre si Boss Lando Explorer, no? So shout out sa ating lahat at lagi po tayong mag-iingat at ating mga kasamang mga trabahante dyan sa project site natin. Mag-enjoy po tayo at para din sa lahat ng ating kaligtasan at ingatan po natin ang ating sarili para sa ating pamilya at makauwi po tayo ng maayos. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.